Lapit ang poste, no? Lapit ang poste, Mara. Lapit ang poste, Paul. Ano daw siya, Paul? Pare, Paul, oh. Yung Paul lang. Si Paul ang puta nila. Papunta ng side 8, no? Si Paul, eh, no? Pati katawan, eh, kami pati chan. Happy birthday, pre. Ayun, bro. Nag-load na ba? Salita ka, pre. Para i-upload natin sa YouTube to, eh. Ha? Salita ka. Upload ba yan? Oo. Birthday na eh. I would like to thank everybody who came here tonight. Yes. Bakit? Thank you very much. Pare, ano to? Kinagalit na kayo na si Ninang, no? No, galit na si Ninang. Takot na. Ba, alam niya. Lakad ka. Yun? Latag ka sa sahig. Wala eh. Kaya, ha? Sabi. Layo, sa orasyon ka rin dito. Sabi niya mag-enjoy ka. Oh, sabi mo. Mag-enjoy na kayo. Bukas yan. Pag-alastusin ka lang. Eh, sabi niya, o niya, mauli na. Mauli na nga, mauli na nga. Ilan ba ito? 1,000 meter. 10,000? Mutang na, tagal yan. Saan ba 5,000 lang? Oh, 5,000. Ilang yun ito, pre? 10,000. Wala na yan eh. Ano yun, pare? Takbo lang yan. 25. 20 Eh, yata. ilang ikot? Oo. 400 yan eh. 400. Di 20 ikot. Hindi. Hindi, sa huli pa mag-iwahiwala yan. Mga dalawang ikot yung Askasan niya, ano daw ulit? Babalat na yan pagka... Babalik ka ng mga last, ano na? Last two laps. Last Mga na ano, eh. mga segunda pa lang yan. eh. Paul, tingnan naman dito. Lagi ka nakatalikod, eh. Yan, no? Yan. Tumikot to, mocktail. Magsalita ka, magsalita ka. Ano masasabi mo sa birthday boy? Mocktail bartender. I-YouTube to, eh. Tingnan mo, pipisin ka na naman. Wala ko. Tingnan mo, crispy pa ba? Yung ka, kuya, parang ako si Cesar Montano. Maluto pa ba yan? Ayun pala, nag-pictorial si ano, si Isko. Please comment now yan. Ganito yun. Tinatakpan. Tinatakpan na.